Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A.
Espiritu, ang gana po kayong pangakatatuan. Ipadakal pong salamat, ngayon nga ba kay ti Diyos ko, miras kayangan pong kapaya panungno ka rin, yung kaya kasantuwaryo nga ito pong kaya kampi panuwanan. At sa po Diyos ko, potang mamanuli kami, miras kami naman pong kapaya panungno ka rin kaya po menibatan. Sana po Diyos ko, ngayon nga ba kay ti, nung ninuman po kaya kami, itang ating bitbitakin na ng pong kapananlaman. Diyos ko, hawaran mi po kaya ko. Bendesyonan mo kaya nga po ban kanita itang kasangkanan. Ikpa ka rin kayang balang sarili Diyos ko. Kaya po manatili. Ginoo, ngayon nga ba kayo ngayon mag-aral kami. Imbiyan na ng iskwelaan. At sa po Diyos ko, ganap mo kaya pong panimunan. Bakit kaya pong maylaring babalatong. Ikpa, sana po ngayon yung pinandita iti. Mag-aral kami. Karing kaya kang banala kaburian. Sa po Diyos ko, makanyan may maigit. Pagkalaman ng balang metong kaya kami ngayon pinandita iti. Banting upayang Diyos ko itang paibat kaya sa pong mayari nga gawami hampong ay sadsad. Banting upayang Diyos ko para kaya nga pong mga sadsad tutukiking kaya kang kagulutan. Igpaangin ng pinandita iti Diyos ko. Sargo, mo po pahintulutan mo itong mansa po kaya kami higpaya kaya po malyaring miyabuban kitang sakit adurugang babo na ningiyato. Noon po Diyos ko, sargo, sarami po dalan, matungupayang Diyos ko, malaya kaming makagalaw mong takin, yampon kaya takaring bore mo. Higpangin ng pinandita iti Diyos ko. Sana po, ngayon nga ba kayo tikpa, manyam kayang patnubayan, king balang pinandit, king pamagobra ka rin mo banting upayang Diyos ko para kayang mga sadsad. Ikpang banalang ngayon pong pinandit ay ti Diyos ko. Impali na ng aldo, sana po metong yan naman po kaya kaming hanak mo. Ela po sa po masasintang din kaya kaming balang biye. Doon po Diyos ko, bendesyonan mo kaya nga po kitang mapagpala mong gamat ang gana po rin kaya kami sa blang kapatad ang pompe nga rin at syuking kapanandaman. Awaran mi Diyos ko, kaya kapatnubayan mula pasik nangal mo babaan kanta Diyos ko, miyabe-yabe kami, bang mamintua ka rin borya mo. Pangin yung pinanditay tiyo, minupuginan sa les. Bisanan sa les, ayon, sambit lang din balang lalamandarin, kaya kayang balang puso, ang pong kaisipan, ikipay ka.
isa pong mapagpalang umaga. Una po sa ating Panginoon at sa inyo po mga kapatid. Sa umaga pong ito ay ating pong gaganapin ang ating pagsamba upang tayo po ay makagawa po sa ating mga tungkulin at ipagpaumanhin po natin o ipagpaumanhin po ninyo na sa umagang ito po ay wala po tayong gumanap na mga talaytayan po, no? So mayroon po silang magiging dahilan siguro po. Kagabi po kasi nag-text sa akin yung ating kapatid. May importante daw na reason. So sila po ay hindi makaganap sa umagang ito. At sa umaga pong ito, mayroon po tayong pag-aaralang tema, ang punong kahoy ng buhay, na nakasulat po sa Genesis 2, chapter 2, verse 9 hanggang 17 po. At mayroon din po tayong naitalagang magbibigay pag-aaral po sa atin sa umagang ito. So, tayo po ay makinig at ampunin po natin ang pag-ibig ng Diyos upang tayo po ay lalong makapagbigay po ng magandang impresyon sa ating tagapagsalita upang po ay mabigyan po tayo ng maraming paliwanag sa tema po natin sa umagang ito. Marami po yan. Marami po yung ating mga pwedeng magsalita po sa umagang ito. So, uunahin na po natin ang ating kapatid na si Brother Joey Gomez. Siya po ang nakatalaga sa umagang ito. Magandang umaga po sa inyong mga minamahal po na kapatid sa pananampalataya. At sa araw po na ito ay itinalaga po natin ng ating mga bawat sarili upang purihin at samban ang ating Panginoon. Sapagkat sa 6 na araw po binigyan tayo ng kalayaan na gawin ang ating mga dapat gawin. Dapat yung ikapitong araw po ay nakalaan po sa ating Panginoon. At mapalad po tayo ngayon sapagkat ibinigay po natin ang ating tungkulin sa Panginoon bilang kanyang mga anak at bilang kanyang mga mananampalataya. At meron po tayong temang tinatalakay ngayon ito, ang pagkain po na walang lebatura. Ang ating pong tema ay ang punong kahoy ng buhay. Kung babasahin po natin ang Biblia, mababasa po natin ito sa Genesis. Kung ano po yung punong kahoy ng buhay na ito. At kung ano po yung kahalagahan sa atin, mga mananampalataya. Ayon po dito sa Genesis, Kapitulo 2, versikulo 9 hanggang 17. Basahin po natin ang referensya. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin at mabubuting kanin. Gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan. Ito po yung isang punong kahoy na itinanim po. At ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. At may isang ilog na lumabas sa Eden na dumilig sa halamanan. At mula ro'y nabahagi at nag-apat na sanga. So ito pong punong kahoy na ito po ay naitanim sa tinatawag nating Eden, kung saan po unang namuhay si Eva at Adan. Ang pangalan ng una ay Pison,
na siyang lumiligid sa buong lupain ng Habila na dooy may ginto. So inilalarawan po kung ano po yung hitsura ng lugar na ito. Sa 12 po. At ang ginto sa lupang yaoy mabuti. So napapaligiran po ito ng ginto. Mayroon din namang doong bedelyo at batong onyx. So lahat po ng mga mabubuting jewelry nandito po. Mabubuting mga bato. At ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon na siyang lumiligid sa buong lupain ng Kos. So ito pong lugar na ito, napapagligiran po siya ng mga ilog. At ang pangalan ng ikatlong ilog ay Hidisel na siyang umaagos sa tapat ng Assyria. At ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. So 4 na ilog po yung dumadaloy sa lugar na ito. At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden. So nang likahin po kasi ng ating Panginoon ang mundong ito, wala pang tao. Nauna niya pong likahin ang isang paraiso na tinatawag na Eden upang kanyang alagaan at ingatan. Sapagkat nakita po ng Panginoon yung lubhang kagandahan ng paglikha niya, kaya gumawa po siya ng isang tao na maaari pong mag-alaga o ingatan yung kanyang mga likha. At inuutos ng Panginoon Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakain ka na may kalayaan. Datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. Mayroon pong isang punong kahoy doon na itinanim ang ating Panginoon. Nagbigay po siya ng tagubilin sa lalaki kay Adan. Lahat po ng mga punong kahoy doon ay maaari niyang kainin, maliban lang po doon sa isa na nasa gitna. Ito po ay ang punong kahoy ng buhay. Dito po pinagbawalan sila ng Panginoon, si Eva at Adan, na kainin yung bunga nito. Datapwat, nagkaroon po ng pagtutukso sa kanila ng isang ahas. Kaya yung tagubilin na iyon, hindi po nila naalala. Basahin po natin dito sa Genesis 3:1 hanggang 20 po. Kung paano po sila naloko ng ahas. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop na parang nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? So, tinutokso po sila ng ahas, sabi niya. At sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong ihihipuin, baka kayo'y mamamatay. So, nagbilin po sa kanila ang Panginoon. Na bukod sa tanging punong kahoy na yon, bawal po silang kumain. Sa 4 po. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay. Tingnan niyo po yung pagkatuso ng ahas. Sapagkat sinabi ng Panginoong Diyos sa kanila, pagka kinain nila yun, sila ay mamamatay. Datapwat ano pong sinabi ng ahas, sila daw po ay hindi mamamatay. 5. Sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kumain niyaon, ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Yung po, nalin lang po sila ng ahas sapagkat sinasabi ng ahas sa kanila, pagka daw kinain nila ay magiging katulad sila ng Diyos. Kaya po ano ang ginawa nila? 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin
at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga ni yaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. So, nilabag po nila ang kautusan ng ating Panginoon. Kumuha po sila dun sa bunga na ay pinagbabawal ng ating Panginoon na kanilang kainin. 7 po. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata at kanilang nakilala sila'y mga hubad at sila'y tumahi na mga puno ng igos at kanilang ginawang panapi. So, nung kumain po sila, nadilat sila. Mga hubad po, nadilat, nagkaroon po ng kamalayan sa kanilang kaisipan. 8 po. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulilim ng araw. At nagtago ang lalaki at kanyang asawa sa harapan ng Panginoong Diyos sa pagitan ng mga punong kahoy at alamanan. At tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, "Saan ka naroon?" At sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot, sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago." At sinabi niya, "Sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Nakakain ka ba ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kainin?" At sinabi ng lalaki, "Ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano itong iyong ginawa?" At sinabi ng babae, "Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat ganid sa parang, at iyong tiyan ang ilalakad mo, at alabok iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay." So kung mapapansin po natin ng ahas ngayon, di ba? Kung maglakad sila, yung kanilang dibdib ang kanilang pinanglalakad. "At papag-alitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong." 17 po. Sinabi niya sa babae, "Pararamin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi, manganganak kang may kahirapan, at sa iyong asawa ay pahinod ang iyong kalooban, at siya'y papanginoon sa iyo." At kay Adam ay sinabi, "Sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ng lupa dahil sa iyo, kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. At sisibol ni yaon sa iyo ang mga tinik at mga dawag, at kakain ka ng pananim sa parang. Sa pawis ng iyong muka ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay labok at sa halabog ka uuwi." At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa, sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. So, ang ganyan po yan. So, ano po ang kahulugan sa atin, yung punong kahoy ng buhay na ito? So, ano ang kahoy ng buhay? Ang puno ng buhay po ay lumilitaw sa salaysay na Genesis. Pagkatapos po na makumpleto ng Diyos ang paglikha kina Eva at Adan, at pagkatapos ay itinanim ng Diyos ang hardin ng Eden. Isang magandang paraiso upang tamasahin ng lalaki at babae. At ay sila ang higit na nilalang. Sila po ay mga espiritual na nilalang na matutuklasan ang kanilang pinakamalalim na katuparan sa pakikisama sa Diyos. Gayunpaman, ang kapunuan ng buhay sa lahat ng pisikal na lalaki, sa lahat ng pisikal at espiritual na sukat nito ay mapapanatili lamang sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos. So nagkaroon po ng pagkakasala sina Eva at Adan, sapagkat itinagubulin po sa kanila na huwag kainin ang bunga na naroon sa punong kahoy ng buhay.
Sa mga pagkakataon nito, sila po ay pinalayas ng ating Panginoon sa Eden sapagkat sila ay nagkasala. Sapagkat nag-aalala po ang ating Panginoon sa mga panahon iyon. Basahin po natin sa Genesis 3:22. At sinabi ng Panginoong Diyos, narito ang tao'y naging parang isa sa atin, na nakakakilala ng mabuti at ng masama. At baka ngayon inuunat ang kanyang kamay at pumitas naman ng bunga ng punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailanman. So, yung punong kahoy pala na yun, siya po pala yung nagsisilbing buhay. Ang tao po ay pwedeng mabuhay magpakailanman kapag nakakain ka ng bunga na iyon. So, ano po yung ibig sabihin ng bunga ng punong kahoy na yon? Atin pong basahin dito sa Kawikaan 3:18. Siya ay punong kahoy ng buhay sa mga nangahawak sa kanya at mapalad ang bawat isa na nangamamalagi sa kanya. So, siya po ang buhay, ang punong kahoy ng buhay. Kung sino man po sa ating mananampalataya ang mamamalagi sa kanya, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ano po ang bunga na ito? Atin pong basahin sa Kawikaan 11:30. Ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay, at siyang pantas ay umihikayat ng mga kaluluwa. So, yung pagiging matuwid po pala, siya po ang punong kahoy ng buhay. Kapag alam na po natin kung ano yung masama at kung ano yung mabuti, tayo pong mga mananampalataya, nagkakaroon po tayo ng mga guides kung ano po yung dapat nating gawin. Bilang isang mananampalataya, nalalaman po natin kung ano yung mabuti. Dapat pala, kung ano yung mabuti, yun ang ating gawin. Sapagkat ano po ang bunga ng matwid? Pag naging matwid po tayo, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At ng mga panahong iyon, nagkaroon po ng hadlang upang ang mga tao ay hindi po magkaroon ng access or ugnayan sa isang puno ng buhay. Kaya ano po ang ginawa? Ng mga panahong ang mga tao ay lubos na nagkakasala, ibinigay ng ating Panginoon ang kanyang bugtong na anak. Basahin po natin dito sa 1 Korinto 15:44 hanggang 49. Ay yung Genesis muna po pala. Genesis 3:24. Nagkaroon po ng hadlang ng magkasala sina Eva at Adan. Ano pat itinaboy ang lalaki at inilagay sa silanganan ng halamanan ng Eden ang mga kirubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang daang patungo sa kahoy ng buhay. So, na mga panahon ngayon po, wala pong pwedeng makapunta sa punong kahoy ng buhay na ito sapagkat ito ay iniingatan ng mga kirubin at ng isang nagniningas na tabak na umiikot. Sa mga panahon yun, nagkaroon po ng hadlang upang ang tao ay walang ugnayan, ay hindi magkaroon ng ugnayan sa punong kahoy ng buhay nito. Pero ng mga panahon ito, nang magkaroon po ng pagkakataon, ipinadala sa atin ng ating Panginoong Hesus. Kaya narito po, basahin po natin sa 1 Korinto 15:44 hanggang 49. Itinatanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na maguli na katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu naman. Ayun po. Yung katawan po natin ito yung katawang nauukol sa lupa. At yung espiritu natin, kapag ang tao po ay bumalik na sa alabok, dun po yung nagkaaroon ng katawang espiritual o yung katawang ukol sa kalangitan. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adan ay naging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. So, noong mga panahon iyon,
dahil po sa pagkakasala ni Adam, kaya ang mga tao ngayon ay nagkakaroon ng kamatayan, sapagkat ang bayad po sa kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang huling Adam na ito, na dumating sa atin ay nagbibigay buhay. Bagaman ang ukol sa Espiritu ay hindi siyang una, kundi ang ukol sa lupa, pagkatapos ang ukol sa Espiritu. Ang unang tao ay tagalupa na ukol sa lupa. Ang ikalawang tao ay tagalangit. Kung ano ang ukol sa lupa, ay gayon din naman silang mga tagalupa. At kung ano ang ukol sa langit, ay gayon din naman silang tagalangit. 49 po. At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit. So, lahat po tayo dito, yung mga katawan po natin ito na nauukol sa lupa. At alam natin po na ang katawang ito ay pansamantala lamang, sapagkat tayo pong mananampalataya, hindi po talaga ito ang ating tahanan. Kapag namatay ang isang tao, ang katawang ito ay mauuwi lang po sa alabok. At ang espiritu po ay siyang mauuwi sa ating Ama, kung saan nandun po yung tinatawag nating paghuhukom. Uhukuman po ang tao, agpangpukit ang gewa na ampong de patana, kening atsuya po kini, king kakatabang pong yatong kakarinan IT. So, nano po ing dapat tamong gawad, bangin po ng kaahoy ng biyani, akam tantaya. Atin pong basahin dito sa Revelation 22:14. Mapapalad ang nangag-uhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. So ano po yung ibig sabihin nito nung mangag-uhugas ng kanilang damit? Alam naman po natin na tayong mga tao ay lubhang makasalanan. At kami din po dito, hindi namin sinasabi na kami ay mga banal na, sapagkat lahat po tayo na nabubuhay dito ay dumadaan sa mga pagsubok. Pag natukso ka po sa mga bagay na pwedeng ilagay ka sa isang kasalanan, tayo po ay nagkakasala. So anong ibig sabihin nito? Panahon na po para sa ating mananampalataya. Kung ano man po yung mga masasama nating gawi o hindi ka nais-nais sa paningin ng ating Panginoon, baguhin na po natin. Yun po yung sinasabi na manghuhugas tayo ng ating mga damit. Lahat ng mga gawin natin na hindi karapat-dapat sa Panginoon sa paningin ng ating Panginoon, baguhin na po natin. Sapagkat kung sino po yung nag-uugas ng kanilang damit, sila po yung may karapatan sa punong kahoy ng buhay at makakapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. So, kailangan po pala linisin muna natin ang ating mga sarili upang sa ipinangako niyang bayan, tayo po ay papasukin. At alam naman natin kung ano po yung inihahanda ng Panginoon para sa atin. At basahin din po natin dito sa 2:7, Revelation din po. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kung pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. So, kung sino daw po pala yung magtatagumpay sa atin sa paglilinis sa ating mga sarili, siya pala yung pakakainin sa punong kahoy ng buhay. At ano po yung punong kahoy ng buhay nito? Di ba? Ito po yung walang hanggang pagkabuhay na nasa paraiso ng Diyos. So, hindi po ba tayo masaya nun? Nasa paraiso ka? Ano po yung pangangako ng Diyos sa paraiso? Wala pong kamatayan, walang kasakitan, puro po magaganda lahat. So, kailangan po lamang na linisin po natin ang ating mga sarili, spiritually, kaisipan at lalong-lalo na po yung ating mga puso. Sapagkat ano po yung babala sa mga punong kahoy? Tayo po ay nagiging katulad po ng isang punong kahoy na nagdadala ng mga bunga.
Ano po yung mga babala? Panghuling sitas na lang po. Dito po sa Mateo 7:17 hanggang 20. Gayon din naman, ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Totoo po yun, di ba? Pag mabuti po yung pag mabuti pong punong kahoy, yung pinanggalingan ng bunga, nagiging mabuti ito. Datapot ang mga samang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. 18 po. Hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama. Totoo po yun. At ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Yun po yung babala sa atin. Kaya sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila. Yun po. Sa atin po kasi, halimbawa na lang po, ito po realidad to, kung ano yung bunga, kung ano yung puno, sabi nila, share rin yung bunga. Kung minsan, ginadjust natin yung mga ibang tao, diba? Sabi nga nila, sabihin mo yung mga iyong kaibigan at sasabihin ko kung sino ikaw. Ito po ay nakadepende kung kanino po tayo nakakasalamuha. Sabi nga nila, yung nagdadala po yung punong kahoy na may mabuting bunga, siyempre po, magdadala po ng mabuting bunga. Ano pong ibig sabihin nun? Kung ang bawat pong ating mga ginagawa ay puro kabutihan, iniisip po natin ang ating Panginoon, hindi po magbubunga ng masama ang mga kabutihang ginagawa natin. Kung minsan hindi na natin napapansin, may natutulungan ka. Kung minsan pagdating ng panahon, yung tinulungan mo, pag siya naman ang meron, ikaw yung tutulungan, di ba? Yun po yung pagkakaroon ng bunga na mabuti. Kung ano po yung itinanim mo, siya nga hanin. Kung ano po yung ginawa mo sa kapwa mo, yun po ang babalik sa iyo. Kung ginawan mo po ng kasamaan, babalik niya sa iyo kasamaan. Pero pag ginawan mo po ng kabutihan, ibabalik niya po sa iyo kabutihan din. At yun lang po ang maaari kong may share sa inyo sa umagang ito. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat.
Maraming salamat po. Lalo na po sa ating operator. Magandang umaga po. Kinukuha po yung attention natin kasi yung pag-aaral po natin talagang interesado po tayo. Talagang naka-attention po tayo sa ating tagapagsalita. So, ngayon po, binuhayan po yung ating mga pangdama, no? Yung pandama po natin upang lalo po tayong gumising. At mayroon pa po kasing pwedeng magsalita po sa ating harapan upang magbigay po sila ng mga pag-aaral. Kaya po mahaba pa po yung oras na pwede po nating bigyan pa yung ating mga kapatid na magbibigay po sila ng pag-aaral pa. So, hindi ko lang po sa kanila kung sino ang tatawagin ko yata, no? Kung sino po kayang tatayo. Si Brother Rod po ang tinuturo ng ating mga kapatid. So, tamang-tama naman po, nakabukas po yung kanyang ebanghelyo para makapagbigay po siguro ng pag-aaral sa atin sa umagang ito. Tinatawag po natin si Brother Rod po. Mapagpalang umaga po sa atin lahat. Muna sa ating Panginoon na nagbigay buhay sa atin. Muli, tayo po'y nagsama-sama upang duptin, gawin ang kanyang kagustuhan na kung paano po muli po nating pagsaluan ng pagkain ng buhay na nawalang lebadura. Yan po ay ang kautusan ng Panginoon. Na kung paano po ang ating tema, ang punong kahoy ng buhay. Ating pong pag-aralan, noong unang panahon, na nilikha nga po si Adam at si Eva na kanyang kasama, doon po nagkaroon ng unang utos. Ano po yung unang utos sa tao? Kasasabi lang po kanina na yung wag daw po tayong kakain doon sa alamanan na kanyang itinuro. Ano po? Yun po yung unang utos na ibinigay sa tao ng Diyos. Dadapwat po, anong nangyari? Nalabag, sinuway, dahil po dun sa pagtutukso ng ahas. Tama po ba? Tayo naman na tao, alam na natin yung kautusan, tama po ba? Pinaalam na ng Diyos huwag kang kakain sa buwang kahoy na yan. Lahat ng buwang kahoy dyan, kainin mo maliban lang dito. Tama po ba? Simple lang Dadapwat ang tao, nagpatukso. Kung titingnan natin sa buhay natin, matatawag na curiosity. Kasi sabi ng Diyos, mamamatay ka pag kinain mo yan. Tama? Pero sabi ng ahas, hindi ka mamamatay. Ang totoo, hindi ka mamamatay, sabi niya. Ano ginawa? Kinain ng babae. Ano po? Kinain nga naman, nakita nung kanyang asawa, si Adam, hindi siya namatay. At pinakain din ng kanyang asawa. At ganun nga, hindi sila namatay. Ano po? So, titingnan natin, lumilitaw, dahil mahal natin ng asawa natin, medyo yung lalaki parang medyo mahina, Yun yung kahinaan natin. Pero, ang totoo po nun, mahina din ang pananampalataya ng lalaki.
Kung malakas ang pananampalataya ng lalaki, hindi siya matutukso, hindi siya sasama o hindi siya susunod sa kanyang asawa. Tama po ba? Kaya, kasimple lang po ang kautusan. Kaya lang, minsan sa tao, napakabigat. Bakit po? Isipin na natin sa isang sitwasyon, halimbawa na may pamilya ka, nangangailangan ng instant money, nasa hospital, between life and death. Ayan, alam mo, bawal magnakaw, bawal mag-hold up, bawal pumatay, kasi sama na yan. Pero bakit nagagawa ng tao? Kasi mahal na yung pamilya niya. Ganun po nangyayari. Ganun po. No? Kasi sasabihin ng hospital sa'yo, dapat within 24 hours maoperahan ng anak mo. Wala kang alam na paraan ngayon, lalo na kung ikaw isang medyo alam natin na likong tao ka, sinong magpapahiram sa'yo? Tama? O sira ka sa tao, walang magpapahiram sa'yo. Ang gagawin mo, maiisip mo niyan, yung pagnanakaw, pag-hold up. Kasama na minsan, pag nasa mahirap na sitwasyon, makakapatay ka. O it's either ikaw mapamatay. Na kung pag-aaralan po natin, para sa akin po, ang punong kahoy ng buhay ay si Kristo, na kung paano pong isinalarawan po sa atin ang kanyang buhay, kahit ano pong hirap na dinanas niya dito, hindi siya gumawa ng kasamaan. Kung paano pong inilalimbawa niya sa atin. Kaya lang sa tao, ito nga po, kahapon lang, sa duty namin sa mga masakit, minsan hindi namin nagagawa. Aminado po ako sa akin sarili. Ako na lang sa sarili ko. Minsan hindi ko nagagawa. Minsan nakakapagliman ako ng isang oras. Minsan bigla pa lang nalibang ako sa trabaho ko. Na-late na ako, hindi na ako makakahabol. Ano po? Marami po kasing kadahilanan sa ating paligid na para hindi natin magawa ang ating tungkulin. Yan po, isa po yung trabaho natin, yung ginagawa natin. Kaya, kanina nga po sabi ko, doon po sa pag-duty namin sa mga may sakit, di po ba inalimbawa po ng Panginoon na nag-ayuno siya ng 40 days and 40 nights. Sa amin po mga gabinete, sa atin po mga kapatid ko na pwede pong maglamay sa mga may sakit, na kung paanong ang Panginoon hindi po siya lumiban sa kanyang pag-aayuno. Tiniis niya nga hindi kumain eh. Pero uminom siya. Pero hindi siya kumain. Kaya pagkatapos ng 40 days and 40 nights po ng pag-aayuno niya, napil niya, nagutom siya. Nagutom siya. Ganun po katindi ang kanyang pag-aayuno na ipinapakita sa tao. Inaalimbawa po sa atin ngayong sitwasyon ngayon. Kung tayo po'y mag-aayuno. No? Kaya lang, yun nga, sabi ko nga minsan, tumatagili tayo, minsan, pumapalya tayo. Ganun pa man, mapagmahal ang Panginoon. Kung tayo babalik sa Kanya, muling gagawa sa Kanya mga kautusan. Hindi naman po kasi instant o kadali ang pagsunod, lalo na, sabi nga
sa isang mayaman na kung gaano kahirap ang sumunod sa Panginoon. O yung tao na lang na, hindi naman mayaman, na bread and butter niya yung tabao. And yet, magkaroon ng ganitong tungkulin ng tao. So, mahirap po, hindi natin masasabing hindi siya magpapaliban or hindi siya magkukulangan. Ano po? Pero kung talagang ilalaan po natin ang ating buhay, sabi nga ng Panginoon sa Mateo 6:34, atin pong basahin, kung di po ako nagkakamali. Kaya't huwag niyong ikabalisa ang araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat ng kaarawan ay kanyang kasamaan. Ano po? So, bakit po natin ikakabalisa yung araw ng bukas? Ano na po yan eh? Pangako na po ng Panginoon na huwag nating ikabalisa ang araw ng bukas. Ay, wala kaming kakanin bukas. Ay, kikita ko ngayon para sa aming kabuhayan. May isang alimbawa rin na nakalimutan ko lang po ang hindi na pumahaba para hanapin pa natin. Sabi niya nga po, bakit ba mapalad ba kayo sa ibon? Ang ibon hindi nagtatrabaho, sabi niya. Hindi nagpapagal, hindi nag-aasik. Pero kumakain. Ano po? Tama po ba? Kaya lang sa katigasan, sa konting o minsan na hindi pa ganun kabuo yung ating pananampalataya sa Panginoon, yun nga, pumapalpak tayo. O dahil sa andyan ang Diablo na binibigyan tayo ng mga suliranin. Minsan nalilibang tayo sa isang bagay. No? Inilalaan mo na yung oras na yon, yung panahon na yon, pero hindi mo mawaglit sa iyong isipan, sa iyong pamumuhay, natukso ka na pala o nalibang ka na pala ng Diablo. Ganun po ang nangyari kay Adam at Eva. Nagpa-linglang sila, sabi nga niya, ng ating kapatid. Ano po? Na kung pong sinabi, kung paano pong sinabi, ang pagsuway sa kautusan, ano po, ang nagkasala, ang kabayaran ay kamatayan. Atin pong basahin ang referensya sa Roma 6:23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, dadapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay ang buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. So may pasubali naman pala eh. Lahat tayo po'y nagkasala. Sabi po sa Roma 3:23 at saka sa 3:10. Basahin po natin para malinawagan po tayo na kung paano pong huwag natin sabihin sa ating sarili na tayo'y aminin lang natin sa ating sarili na tayo po'y nagkasala. Ang mahirap, tayo po'y laging nagkakasala. Ano po? Dahil nga po sa kautusan naman, ang kautusan din po ay nagbibigay linis sa tao. Sabi nga, ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. Dadapwat, sabi niya, kung tatanggapin mo si Kristo sa iyong buhay, susundin mo ang kanyang mga gawa, kagustuhan, tayo po'y maliligtas, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tama po ba?
Marami pa pong mga kapatid na pwedeng magsalita. Di ko na po kailangan elaborate po. Alam ko, naiintindihan niyo po ang aking sinasabi. Muli po, sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Marami pong salamat. At isang mapagpalang umaga po. Muli, ako po'y nagagalak sa ating pagtitipon dahil po sa ating pag-aaral ngayon. Napakaganda po ng pag-aaral. Matanggap po kaya natin ang mga kababaihan ay sila'y mga tukso? Para sa akin po, hindi ko po matanggap. Kasi po, tulad ng ating sinabi ng ating kapatid, wala kang pagpipigil sa sarili, yung pananampalataya mo nawawala. Gayon pa man po, karamihan, sinasabi nila kasi po inaantok tayo kaya nabanggit ko lang po to. Sinasabi po kasi ng karamihan noon pa, ang babae po daw, tinukso si Adam. Di po ba na? So, ibig nangangalugan po, ang babae po'y tukso. Hindi po. Hindi po kagustuhan ng babae na tuksoan ang isang tao. Ang nanunukso lamang po yung dyablo. Sa pamagitan lamang po ng kanyang laman, hindi po niya napipigilan ng kanyang laman. Kaya kung titingnan mo, para po ay nanunukso ang babae. Pero po hindi kagustuhan ng babae, tuksoan ng lalaki. Gayon naman po, lumilitaw sa kabuuan ng mundong ito. Dali lang po Hindi ko po pala napatay yung cellphone. Hindi ko po pala naman. Dali lang po. Do not disturb ko po. Yan. Ituloy ko po. Kahit po yung sasakyan minsan umiintaw pagka nagkulang ng gasolina yan. Wag po tayong ganong seryoso. Dahil po ang buhay dito, ano lang po yan. Baga sa Arabic po nung panahon ng araw sway-sway lang. Yung daan-daan lang po. Wag po tayong gaanong magpakabanal, baka po tayo ay madapa. Yun po'y pinag-aaralan ng inay-inay. Hindi naman po lahat na tumatawag sa Panginoon papasok sa kaharian. Hindi po. Dahil po ang matuwid, hindi pa po makakasugurado na siya'y maliligtas. Paano na po kaya yung mga masasamang tao? Saan po sila pupunta, tutungo? Ano po? Basahin po natin, patutuanan ko lamang po nakasulat. Unang Pedro po, buklatin po natin. Sa 4:18 po. Kasi po, ang sabi ng kapatid, lahat po ng tao, walang matuwid. At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at makasalanan ay isang kaya magsisiarap. Ayun po ang sinasabi ng ating mga kapatid, mga naunang nagsalita. Sikapin po natin. Ang tema po natin, balik po natin. Yung tema, anong sinasabi? Ang punong kahoy ng buhay. Hindi po ba? Nung unang Adam, sa laman po yun. Yung pangalawang Adam, si Kristo po yun. Tayo po ba'y naniniwala? Sa unang Korinto po, 15, nabasa na po kanina, 45. Sige po, basahin natin. Para po hindi tayo may ligaw ni Diablo. Gayon din naman, nasusulat. Ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Ang uling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. Sino po yun? Basahin natin sa 15:5 para po mapatunayan ko sa inyo kung sino tayo. Lipat po natin. Sa ano po? Sa 1. 15:5 po. Ayan po. 1+1 lang po yun kung sino po yung talagang tunay na buhay. At dyan po sa may 15. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y
iwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Yun po ang buhay talaga, si Kristo lamang po. Kung tayo po ay gumagawa ng masama, nangangahulugan po, kung sa literal na bagay, hindi po tayo pwedeng dumikit kay Kristo. Malalaglag po tayo po yun. Ang ibig sabihin, tinanggap po natin si Kristo. Sinusunod natin ang kanyang kalooban. Basahin po natin sa unang Pedro, ay sa pangalawang Pedro. Buklatin po natin. Si Kristo rin po ang dahilan sa atin. Sa unang Pedro po, ay, pangalawang Pedro po pala, sorry. Pangalawang Pedro po, Kapitulo 1, versikulo 8. Yan po ang nagpapatunay kung lahat ng aking sinabi gagawin natin sumunod sa Kanya. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito ay sumasagana, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakakilala sa ating Panginoong Jesucristo. Di po ba? Ngayon po, ibig ko lamang po bigyan ng diwa ang binasa ng ating kapatid kanina. Yung puno po, tunay, yung masamang puno, hindi po nagbubunga ng mabuti yan. Ano po? Basahin po natin sa Mateo 7:17 po. Basahin po natin. Gayun din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti. Datapwat ang masamang punong kahoy, nagbubunga ng masama. Yun po, sa mga bagay-bagay nakikita natin, minsan bayabas, ganda ang kalooban. Di po ba? Yung mga mapagsakripisyo sa bawat isa. Yung mga umiibig sa kapwa. Walang sobra, walang kulang. Kasi po may free will na tayo, may kalayaan na tayo. Nasa atin na po yun. Ano pong nangyari sa mga kinukwento ng ating mga kapatid? Yung mga sinasabi nila. Hindi po ba? Nalaman po nilang mabutit masama. Kaya po tayo, dahil po nakasaad naman sa kasulatan, lahat ng ating naririnig, ang payo ko lamang po sa inyo at sa aking sarili, iukit lang po natin sa ating puso, sa isipan, kapag po tinanggap natin, bigyan naman po nating daan at konting gawa. Wala po kasing matuwid na tao dito sa lupa Kaya po sabi ko, inay-inay lang. Pagka po dumami ng dumami ang ating mabubuting gawa, siyak na po yan. Makakapasok tayo sa karyan ng langit. Kasama na po natin ating Panginoon Jesucristo. Di po ba, mga kapatid? Napakaganda po, nakikilala mo ang tao. Kaya po, mga kapatid ko po, kung yun po bagamat man ang panahon po nating ito, marami pong bagay-bagay na nangyayari na hindi natin kagustuhan. Pero ano po ang ating magagawa? Diyos lamang po ang pwedeng magpapigil sa halat po ng bagay-bagay na nangyayaring mataas na pagsubok sa ibabaw ng mundo. Wala pong iba. Kaya naman po yung banal na batlaya, parati pong pinapaalala sa atin, sikapin po natin, ang gamot ay nasa atin na. Wala na po sa iba. Kasi yung mga iba, hindi po sila nananampalataya, gumagawa ng kasamaan yan. Ang hindi gumagawang kasamaan, yun po ang gamot. Para po maghamit natin ang ating pananampalataya. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, napakaganda pong mag-aral, pero konti lang po yung oras. Marami pa pong pwedeng magbigay ng mabubuting mensahe dyan sa harap natin. At pinuputol ko na po, talaga po hindi naman po talaga sa akin nakasalitong oras dito.
ibinabalik ko na po sa pamuntukan hanggang sa muli po at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Marami pa po yung oras na. Dahil wala tayong convention, hindi po natin naririnig si Brother Rick. So siguro pagkakataon din po ito na marinig po natin yung kanyang mensahe. Baka may mensahe po ang ating pamunuan na hindi pa po natin na ipaparating sa ating mga miyembro o sa ating pong pananampalataya. Kaya po siguro pagkakataon din ito na marami pa po yung oras. Pwede pa po nating bigyang pagkakataon ito. Si Brother Rick po. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito, isa't manalata mo pong gamit. Iya po'ing dapat tamong pag-upulan na po kareng bawat sentro na po. Napon po ring kikatamong kapatid keng area 1, keng Angles po, may katinlang seminar kareng medium na po. Nung nakarin, deta pong bisang mag-medium, seminar do po karin tinraining dala within a month o 2 months po. At napon kareta pong may garal 12, apulo la po retang meka dikil ne po. Nyapin, akakit ko po yung sitwasyon tamo, numisan mauli lalatamo po keng medium. Ne. Samantalang ing Sibol Tagumpena ng Biye karakal na po miyembro. Ne po lalong-lalo na kareng kayanakan. Anyapin po kumbisan tala rin kayanakan, bang po mangulila karing medium ing Sibol paminsan-minsan. Ne po, kailangan ta sigurong mangubinsing mag-medium kareng kayanakan. Ne po, bang kanita, akakitya po kareng aluwang sentro na kalupan na po indalan, ulim pong alayang medium, ngayon panawini nung misan bala mo ing progreso makain lulto, ne po, panemong makanyan. Anyapin, marahil yung mayap tamo pong gawan, lalong-lalo na kareng kaya katamong kayanakan ne po. Yung kaya katamong mamuntukan na po ang Director of Medium, dapat daw pong pag-aralan din ne po. Anyapin, mangbisita mo po ne po. Yung mamuntukan nung kasanting medium, kareng kayanakan ne. Mas malapit laki nga pong ginuring medium kan, sabi rin lang eh. So, anyapin siguro keng daratang panahon atin ang mag-medium ganyan. Ne po. Baka nita iset tayo, itamo po keng Area 5, mag-set tamong sarili tamong seminar para itarin tala ring medium, bisang mag-medium, baka nita po etamo maulila. Ne po. Yan po yung marahil kaya katamo pong gawang kanyan. Po. At narinig po natin ang ating paksa. No po. Siguro ay data ko ng konti. Ang punong kahoy po, ang isang puno ay may kanya-kanya pong ano yan, mayroong sanga, may dahon, at may hugat. No po. At alam po natin pag ang isang tao ay kaya siya halimbawa kung sa kanyang mulahan, no po, nagtanim ng isang puno. Alam niyo po pag ang isang tao ay nagalaman, ang ginagawa niya po ay palagi niyang inaalagahan, no po. Binibigay niya yung lahat ng kailangan ng isang puno upang siya ay mamunga. Kasi po, may kasabihan tayo na po, ang
isa daw puno ay nakikilala sa kanyang bunga. No po? Kasi pag ang isang puno, pag hindi mo nakikitang nagkakaroon ng bunga, ano po ang karamihan ginagawa ng isang nag-alamanan ay kanyang pinuputol. No po? Kung saan kasi nagiging sagabal na lang ang puno na hindi nagdadala ng bunga. Kaya nga may sinasabi sa atin kanina yung binasa ng mga kapatid sa Mateo 7:17, sana po ang bawat isa sa atin ay pilihin natin ang bungang na po. Kasi yung isa, puno na ay may bungang masama, no po. At yung isa naman ay ang bunga niya ay puro mabubuti, no po. Alam niyo po sa atin, sa ating pananampalataya, kung tayo po ay magiging mabuting puno, no po, siguradong ang lahat ng mga bunga natin ay mabubuti. No po. Kasi sabi niya, hindi magbubunga ng mabuting puno ng masama. At gayon din naman, ang punong masama, hindi na nagbubunga ng mabuti. Dito, inilalarawan sa atin ay tayo ay magiging, isa sa atin mga kapatid ay maging mabuting puno. Ano po ang katangian ng mabuting puno? Lahat ng mga bagay ay mga mabubuti ang kanyang nagagawa. Sa ating pananampalataya, palagi po tayong nadidiligan ng mga salita ng Diyos kung saan ay para bilang puno ay mamunga tayo puro mabubuti. No po? Kasi siguradong mabawat isa sa atin dahil po ay nag-aaral po tayo, no po, naririnig natin mga salita ng Diyos, no po, siguradong hindi na po tayo liliko, no, sa mga masasama, no po. Hindi na tayo patutukso sa hindi mabuti. Kaya ang bigay sa atin ng ating paksa, ano po ang pipilihin natin sa dalawang yan? No po. Yun po ang aral na bibigay sa atin. Ano po, punong masama o punong mabuti? Yan po ang dapat taglayin natin, pag-aralan natin. Siguradong pipiliin po natin punong mabuti. Ito po ang binigay diwa sa atin, lalong-lalo na mga ating mga ebangelista. Sana po lalong maigit magpakasulong po tayo sa ating pag-aral at pananampalataya. At muli po, magandang umaga sa ating lahat. Dakal pong salamat kang Brother Rick. Karing binyana pong mensahe. Yung pamag-aral po, ang puno, kahoy ng buhay. Sabi na po na, yung kanong tanaman niya, pining biye. So, kaya katamo po, nung lawen may pamag-aral kanini, at niya pong inalimbawa, lubingan nana. So, yung kaya katamo pong ginu, lalangane po ing yato, anyang lalangane po ing yato, may lalangan po yung sabla. Ating tanaman, ating danum, ating animalis, ating gana-gana kompleto. Kay ba't po lalangane inunungadan, iya po ing lalangane ing lalaki. Anya po ngakit ni ing lalaki, malungkot siya. Malungkot siya king Eden, kay paraiso. So, lalangane ing babae. Bakit po? Ing babae po melalang niya kingwane keng tadyang na ning lalaki. So, biring sabihan po, ing babae, menibat siya king lalaki. Anya, ing lalaki, ang po ing babae, pang miyasawa la, sobra ng kaluguran ng babae. Ali po. Uling, penibatane, menibat siya kayo. May kwaya kayo. Anyapin, ngayon yung pamag-aral po, yung puno ng kahoy, yung biye, yung tanaman, na nung lawenta mo po, yapin yung kaya katamong gino.
itamo meging bunga tamo asanga. Ne? Ngani po, kayang pamag-aral ko ang tiya kanini, uling sasabyana, linayane ing tao niyang lalangane. Lelangane, sinabi na malaya akong mga nana, kanan yung buriyo kening mula. Bukod mo nga na, igmetong pamangan o bunga. Nung suryan me po, nanuya kayang bunga inga manwana. Kunan taya po yung sarili tamong ngeni, samantalang kanan tamong aning sabla, malaya tamo. Ating pong mayap, ating marok. Yeah. So, yak po kayang pamag-aral ko, ing amanwa ng lubingan, ya piningisip na ning tao. Kasi sabi na, maging maisip kayo nga ng antimong ubingan. Luwin niya po yung ubingan, mautak ya. Ya po, man magsalita pero mautak ya. Yeah? Maging maisip kayo nga ng anting lubingan nga nan, maging maamo na ko manganting kalapati. Luwin mo puring talinghagam pong binyan ng pamag-aral kaya katang. So, biring sabyan po nung minsan, ing tao, ing binawal na ning Diyos kaya katamo, aliwa po itang mangan kaketang meto nga bungang apapangana, maging sustansya king laman, kaya katam pa mi kakatawan. Dapat ing babawal, no? Itang matsuro. Ya po yung babawal na. Nung minsan po kasi kalupan niya iniya, kaya pong mababang alimbawa, nang minsan mga manula puring matuo. Nung minsan nga na, ing lango, madagulya pa kanu keng kalabaw. Biring sabyan, nung minsan po yung tao, makaniniya. Kapamilatan na po ning kakatamong kaisipan nang minsan, ay isip tamo, igitan taya pa yung lina lang kakatamong. Yapin ka rin niya minta. Uling, atin tamong sapat na kabiyasnan. Ing tao, din yan ang katalinuan ng Diyos. Pero nung minsan, agagawa na ng tao, nang minsan po, sosobra tamo. Karinya, milyaring mikasala ing tao. Yeah? Yan naman po kitang mengan niya mo pong tanaman, bang meya pong sikanan kay katamo. Uling yung tanaman na lalanganan ng Diyos kay katamo, pamangan lapu. Mangan kan chiko, mangan kan biyabas, mangan kan kay. Meya yung sikanan kay ka. Yeah? Ingaman wanang etamo kakanan kanyan, itang emayap. Datang emayap, datang emabuti. So, birin sabyan, potangin tao po kasi, potang lalo na yung tao, binye mo inge gana-gana, halupan na mo kareng anak tam. Linayame ing anak mo. Kaya, linayame, binye mo nga ning hanggang laya na. Nano po ing luntong resulta, nang minsan natin niyang maya, pati niyang matsura. Nang minsan po, tang sinobraya laya, makirandam king matwa. Atin niya pong makanyan yan. Anya po, nung minsan, at sumurin kay katamong mamangan. Nung nanuing kanana ning tao, at yu kay katamo. Kasi, ing lalangana po ning Diyos, mayap ngan. Mayap po. Mayap ya, ing binyan na kay katamo, bukod mo. Nung minsan, ing tao, potang mipapalalo ya po, kayang burina, ting minsan maging marokya po. Kantaya po lulto itang maging komplikasyon na. Anya itamo po, king kaya katamo pong pamag-aral ay ni binyanala pong pamag-aral kaya katamo, na sana, pag-obra nala ang pong simen, hindi taong mag-aral. Kasi po, nung susubo kang susubo, nung ating suksok, masuksok ka. Nya, kailangan pag-aralan niya po. Pag-aralan tayo, nung nanuyay tang makakayap king kaya katamong katawan, ya ing palugtamo. So, inturo na po ni nga pong Ginoo, inturo daring banal, makakayap kaya katamo. Ya ing gawa na ning tao. Kasi isto ngayon po gawa ito, atin niyang maging komplikasyon king kaya katamong katawan. 100% po ito. At kay ba't po yung tao uling atin niyang kaisipan? Karinya po lulto itang
Uling mabilis yang misip yung tao. Mabilis itamo po, mabilis tang misip. Nung minsan atin na buri mo itapang ketang matas kuanan me pa. Binyana na po ning Diyos kaya kataming nga ganaganay na limbawa nala. Ding ayop king banwa nga na ilatatanam, dapat milalabas la po na. Pero yung tao atin niya pong mayaldo. Abin niya ng magobraya bang itang pwede ng pagobran. Ang maging pakinabang king kayang sarili. Gawa na nangan po. Dapat po tangkay. Kaya nga tamo po kamalayan. Nang minsan, itang meto ngayaldo, kukuhanan tayo. Karin niya po, kasi sabyanan ng tao. Kulang pa kasi ni, ngeni mo ini. Paigitane, alang patugoting kayang sarili. Yan aga na kahit ang bibiya-biya kayo. Minsan na, kalingwan tayo po ito. Eta po perfect, sabyan tamo po, ala pong matulid, ala pong emi kasala kay katamo. Dapat, kapamilatan na po ning pamag-arala sa sabyana, alulub ka rin kay katamong katawan. Nang minsan, mabibiyasa yung mapipino yung tao. Anyapin nga na, mapipipita mo. Nanong sasabyan ng pipyan nyo yung kaya katamong imalan. Pipyan tayo yung kaya katamong imalan. Palangyan tayong imalan. Bakit sasabyan day ni? Diapin po itang everyday life tamo, ya yung kaya katamong yuyugne kitang burina ni nga pong Ginoo. Although, yung tao, nikakasala ya, pero lipat naman po po at ang mabibiyasa ya yung tao. Nung minsan, agagawa na ng magpakumbaba nung ditak ng diferensya. Number 1 niya po ito. Potang yung tao makakilala na katamo king larangan na napuning pamag-aral na ni nga pong Ginoo. Nung minsan hanggang matsura pa, maili na kamo Yan nakapay mo Yan nakamuha. Oya po yung nga intindiyanan ng kapatid. Potang biyasa na ka. Pero nung etapa po mabibiyasa, ating kamong dindom, na nung sinabi mo, po makanyan, matas ka boses. Pero potang mabibiyasa tana, malyari tamo pong kuwanan, kitang puntong mahayos sampong, mga mano tamo kitang kaayusan. Sabi napin, ala namang kanong masya sa puso. Walang masya sa puso, walang masya sa bagay lambot. Hanggang yung prinsipyo mo pa, tutukang matapang. Tutukang matapang. Potang pamangamanwanda ka, kitang sobrang nyaman. Potang tirani atol sikni tamburi mo. Hanggang maamatay ang tao, ka makamatay. Luwen niyo po yan. Potang mituran niya imburi mo. Potang mituran niya buri yung tao. Wala pong masakit. Baywana nga ingega na gana. Yung katawan na ini, baywan ke. Alang-alang mo man kitang mituran ko buri. Mituran niya buri yung kanakong sarili. Potang darandaman ko laring nga mano na ni nga pong Ginoo. Lalambot siya yung kanakong katawan na ini. O yung prinsipyo kong matapang, lalambot siya. Maging maamo ko. Pota pong mituran tamo buri. Pota pong yung kakatamong Ginoo, yung mamilatan, potang yung kakatamong Diyos, yung mangibabok yung kakatang katawan. Hala nang mali. Yung mayap, yung sablang bagay akit tamong pong dandaman, papamayapan tam. 100% siya po ita uling. Sabi na, ning makasulat, hanggang kanong marokyaman, pamayapan me, maging mayap ya. Minum kang laso, nana. Kamatay, Nano po kaya? Yun naman po gagawan ito. Pero sabihan, nung itang laso naman wana, yapin po retang ama nung mga tsura. Bagay po pa naman yung lason. Matay ako. Ingaman wana pong lason, maging lason, king kakatang kaisipan, maging lason, itaping eus tu yung maging lason. Po ito. Kailangan, kaluguran na kapatid, niya kanyaman yung pamagaran. Yung Diyos, yung kikatamong igpa, anak na katam, bunga na katam, yung Diyos po ay marok.
Kaya emalyaring mamungang maslam. Ne? Yang tanaman, ita mo yung sangang beging bunga, mayumuya po yung ngapong Ginoo. Mayap ya yung ngapong Ginoo. Maging mayap tamo mo naman nung gawan tamo po itang pagawa na. Maging anak na katamo akware. Anya, aluguran na kapatad, ding panahon abibiyata mo kini, ela po sana maging sayang. Ha? Gagasgasan tala po nga lang patugot, ding kaya katamang talampakan, gugugul tamong panahon, bibiyatayong oras tam, pasayang nan taya po. Anya, aluguran na kapatad, agkatanda kayo, na sana, maglwidya ing lugod karing balang metong at metong kaya katam. Yatamo po lalawen nung naning mali. Ilawen tamo nung makanano tangi tulid. Makanyan niya po ingay biyak ng pamag-aral. Nya, kaluguran na kapatad, ding banal alang patugot, tipa manikla kaya katamo, bang miya lang turu kaya katam. Nya, sana kaluguran, ding balang metong kaya katam, makirandam tamo po karing balang tuturuda, ring kaya katamong tuturo kaya katam. At ayon king makasulat, tukyan tala po ring burina kaya katamo ning Diyos. Den pong kaya katamong pisaw-saw, ngayon aldo ngay ni 5,160 la po. At kay ba't po, ingkya katamo pong kapatad, Brother Edgar, pasabi na po, o ingkya katamong pamamuno po keti, uli pong ating pong gagalangin ni. Maging ding espiritu po sa sabyan da, miminga tamo, maging karempi bale-bale tam. Okay? Kasi po, datang alang takot po. Yeah? Kareng pong aliwang baryo, luluban da noreng bale, magyaran la po ano. Yeah? Kay ba't deng motor da po, pangwanan dala. So talaga pong in Diablo at yung lilito, ne. Tamo po sabi, kaya katamo mo namang baryo, although may kaalugod la rin tao po at ang ating maging salat, tamo po balo. Ngayon po, yung kaya katang kapatad, sususi na la po rin pasbol. Dan kaya katamo pong po ating maglubena, sinuside yung pasbol, makapaglubena. Anya mo po sususi dala, uling atin tamo pong gamit niya po. Yan naman po itang yada covering maglubena. Pero yung kaya katang kapatad, marano na naman pong bubuklat. Isto pong mirasing alas 10 na nimbengi, manyusine. Ngayon po yung problema kayo po, ang alana pong magobra kini, baka po may assign na namang liwasan na naman. Po, uling atin tana pong gamit, kaya tamo pong bayo tamong sentro, anyayak pa po migagana ka, ating pa pong makatok ng kar, hindi ang magobra, po pong alanang magobra. Ita pong kuryente, sagli mo pong pamagutan ito. Po, may gastos tana po ka rin. May gastos tana. Anya siguro, etaya po paginayangan na bala mo mag-duty tanang mangkaabukas nung sakali po datang ingaldo. Po, uling gawan tapong paralan niti. Bakit po wala nang mikasala. So, yan mo po yung kanaong ay paganaake kayo, ang pore ng kaya katamong kapatadaman daman, sana po sa pantalaking panalangin. At yatamo po sa asawa na mamintong, gampilan-pilan tamo mo pong magobra, na sana po rin yung kaya katang obra, pag-obrang tala. At yan po yung kanaong adwan, kapamilatan na po ng kaya katamong kasalpantayanan, miyabi-yabi tamo. God bless you all po kaya kongan.
Mapayapa tapo, maintapong metong nga panalain, kitong metong nga Diyos. Sakdala bayestrong kay kaming Ginoo. Ginoo lalapong kapupusan ding pasalamat mi kaya. Ginoo salamat po kay pagkalob mong sika ng pwersa at biyat pagkabiya kay kami. Ginawa man natin ka nga batyawan, kakulangan na gawaming sara Diyos ko, patawaran mo kami. Ginoo ngining oras sa iti, ngini pong mayari na po yung kay kaming pamanya, but Diyos ko. Ginoon sana, makanyan mo kay sapong bendisyon na ning balang metong kay kami. Ikpambanal din kapag-aralan na miya pag ngining harasan iti Diyos ko. Mita ng lasapo ka rin kay kaming puso ang pong kaisipan. Ikpa ngining oras sa iti, pagidalong milaki karetang kay kaming pengari. Mapilampang makatagan may mundasyon kay kaming kasalpantayanan. Ginoni naman po yung ating bitbit at ting kapanandaman wa mga tilo ka rin kuburan takunangan. O ka rin mga biya sa Diyos ko, idong mo po yung may payamang gamat. Diyan mo pong kapasnawan, kapaldanan. Banting upayang Ginoo, makim na po nga kayabi, susuyo, kimbanal mong harapan. Ginoo ang timurin din kay kaming kapatad at ring larawan na parapat mong palampas kay kami Diyos ko. Diyos ko, hindi kaming buntok na, hindi kaming convention, Diyos ko, awaran mi kaya ka. Ginoong pagkalubanan mo na pong sika na ng puwang pwersa. Ginawa manikit mo la rin kayang kakulangan king Aldona pang Diyos ko, patawaran mi. Banting upayang gining Diyos, ilubos mo na po yung kayang kagalingan, banting upayang nga kaya bimiyo. Susuyo mamin to ka rin buri mo. Ginoon, reni pong kay kaming kapatad, wa mga natilo kayong lauta. O kayong karelang pibale-bale, Diyos ko, awaran mi kaya ka. Indyan mo no sapong kapaldananik pa. Banting upayang gining Diyos, makanya pong lubos makapano parang karimburi mo. Lalong-lalo na pahit ang kay kaming kapatad, ay kayang supling kami sa poket, iking yato, ikailin yumul. Waman at yung karimbiya sa Diyos ko, awaran mi kaya kay kapoy maging instrumento mula. Dinggalo kaya Diyos ko, pamalan mo, puring karelang kaisipan, kabutagin ang di Diyos ko. Ita sapong mga intulid na panuli, sapong ipagkalum mo karelaik pa. Banting upayang datay ng aldoring kayang pengari Diyos ko, may gaiting puwing karelang tula. At banting upayang gining Diyos, datay ng aldo, manuparang lakarimburi mo. Igpaanong makananong isakita durugang kingki kami yatong kakarinan. Awaran mi kaya ka Diyos ko, sana saramo niya pasapupas bulat. Banting upayang gineo, makanyang kepong malayang muntakit ang po ka rin. Karimburi mo Diyos ko. Ginoy lahat mo sa kami ang timoy ngayon bagyo. Dul-dul sa kita mabaya to yung tornado igpayang volcano biglang kamatayan. Desgrasya Diyos ko ang gera. Ginoo, huy ni po yung kaya kaming mundo ko tatangalan, kaya ngaslagan, kambening albugan. Saramo sa pupas bulan, banting upayang gining Diyos, yung tingalan miking napon. Ina sa tangalan pa si bayo ka rin kaya kaming panumanman. Ginoon ano nga yablas mi, ka rin dapat mong mangayap. Noon na impuryan dakat samban king pang espiritu mat king katatuan. Ginoong ining oras sa iti, papamilitan mi po yung sablake ka. Ang timur ni bugto mo na kaya kaming tagapagditas ng Ginoong Yesu Kristo. Kambe darin lubat sab, darin kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo, yan asa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.